Ano ba ang dapat gawin ng isang registered owner kapag nagpunta siya sa Registry of Deeds at nalaman niya na nawawala ang original certificate of title sa vault? Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman po tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ngayong araw na ito, ang pag-uusapan po natin ay kapag ang nawawalang titulo naman ay yung original certificate of title na nasa Register of Deeds. Kasama ko pong muli si Atty. George Katigbak sa Usapang Lupa. Ay, magandang umaga. Ako po si Atty. George Katigbak. Nagpapasalamat po muna ako sa ating mga viewers and listeners na patuloy na nanonood at nakikinig sa ating programang Usapang Lupa. Paki-like nyo ang aming FB page para ma-update kayo sa aming mga post. And you can also send us a message kung meron kayong mga katanungan. Yan. At kung na-miss naman ninyo ang iba naming mga episodes, pwede nyong bisitahin ang YouTube channel ng FEF. Sana ay inyong i-like, i-subscribe at pindutin ang bell button nang sa gayon sa mga susunod na episodes kayo ay ma-notify kung may bagong mga in-upload. At dun sa mga mahilig makinig ng mga podcast, nasa Spotify rin po ang Usapang Lupa. I-click nyo lang ang mga links sa ilalim ng post na ito. Last episode, binanggit natin na 2 titulo ang ini-issue ng Registry of Deeds matapos marehistro ang lupa mo sa kanilang opisina. Yung unang titulo, yung tinatawag nating original certificate of title ay kinukuha ng Registry of Deeds at inilalagay sa vault nila. Yung pangalawa naman, yung owner's duplicate ay ibinibigay sa registered owner. Last episode, ang ating diniscuss ay ano ang gagawin ng ating mga kababayan kapag nawala ang owner's duplicate. Ngayong episode na to, ang pag-uusapan natin naman ngayon ay ano ang gagawin ng ating mga kababayan kapag nagpunta sila sa Registry of Deeds at sabihin sa kanila na nawawala ang kopya ng Registry of Deeds o yung tinatawag nating original certificate. Kaya, Atty. George, ito ang unang tanong ko sa iyo. Ano ba ang dapat gawin ng isang registered owner kapag nagpunta siya sa Registry of Deeds at nalaman niya na nawawala ang original certificate of title sa vault? Naku, mahabang kasagutan dyan. Ayon sa Section 110 or 110 ng PD 1529, kapag nawala o nasira ang original copy o certificate of title kasama ang liens and encumbrances ng subject lot, dapat ay ma-reconstitute ang title na ito sa pamamagitan ng korte. Yan, sa ilalim yan ng batas na Republic Act No. 26. Ito ang mga hakbang na kailangan gawin. Una, mag-file ng petition for judicial reconstitution doon sa Regional Trial Court kung saan doon makikita yung lupa. Yan. After mag-file ay mag-i-issue ng notice ang RTC na may nilalamang bilang ng mga nawawala o nasirang certificate of title kung ang alam nila ang impormasyon na ito. Pangalawa, pangalan ng may-ari. Pangatlo, pangalan ng mga naka-okupa sa lupa. Pang-apat, mga may-ari ng mga katabing bahay at mga interesadong tao. Lokasyon, sukat, at hangganan ng lupa. At pati petsa kung kailan kailangang magpakita at mag-file ng claim or objection ang mga interesadong tao sa lupa. Ayan. Tapos 30 araw bago ang hearing, ito ang gagawin ng RTC dun sa notice. Magpapalabas kasi ng notice ang korte. Ilalathala ang notice ng 2 beses na magkasunod na issue ng official gazette. Siyempre, yung petitioner po magbabayad dito. Tapos, ipopost po dun sa main entrance ng building ng probinsya o kaya ay munisipyo kung saan matatagpuan ang lupa. Yan. Pangatlo, na gagawin sa notice, ipapadala po through registered mail ang notice sa mga taong nakapangalan doon sa notice. Siyempre, petitioner din po ang magbabayad nito.
Ang mga requirements pong ito ay mandatory or jurisdictional. Ibig sabihin, kung hindi po ito magagawa, naku, mawawala ho ng visa yung petition. Kasi ito ay kinakailangan. Pag hindi ito ma-comply, hindi po matutuloy ang judicial reconstitution proceeding. Ayan. Yan po ang kapag judicial. Attorney Erwin, ito naman po ang tanong ko. Kung may judicial reconstitution, mayroon po bang administrative reconstitution para sa mga nawawala at nasirang titulo? Opo, merong tinatawag tayong administrative reconstitution, ano? Kasi yung judicial reconstitution, ang petition ay pinapile mo sa RTC, gaya ng sinabi ni Attorney Katigpa. Sa administrative reconstitution, hindi mo ito sa RTC pinapile, kundi sa LRA o sa Registry of Deeds. Depende kung paano gagawin ng LRA yung proseso ng administrative reconstitution. Ibig sabihin, yung reconstitution ay hindi korte ay nag-i-issue kundi ang LRA. Ito ay napapaloob sa Republic Act 6732. Yung act allowing administrative reconstitution of original copies of certificate of titles lost or destroyed due to fire, flood, and other force majeure. Amending for that purpose, Section 110 of PD 1529. Bibigyan ko lang ng konting background dito. Kasi yung administrative reconstitution sa Republic Act number 26 ay ina-allow dati pa. Kasi ito ay isa sa mga unang batas na ginawa ng Republika. Matapos kasi ang giyera nung panahon ng Hapon, lahat ng mga opisina ng Registry of Deeds, halos lahat na ito ay mga nasunog. So lahat ng mga original certificate of titles na na-issue ng mga panahon na yon, nung pre-war, ay halos nasunog dahil kasi habang umaatas ng mga Hapon, pinagsususunog dito yung mga munisipyo at mga gusaling pangpamahalaan. Habang patakbo ito papuntang Baguio, kasi syempre nakikipagbarilan ng mga Amerikano at mga guerrilla laban sa mga Hapon. Kaya pagdating ng independence natin dito, una kaagad na ginawa yung Republic Act number 26 na nagsasabi o nagsasaad na kung papaano i-reconstitute ang mga nasirang titulo. Meron niyang tinatawag na Section 5. Itong Section 5 na to, sa Section 5 ng RA 26, ang kailangan lang gawin ng isang mamamayan na nawawalan ng original certificate of title, ipinapakita lang niya, nagpapile siya ng petition sa Registry of Deeds at ipinapakita niya yung kanyang honors duplicate. Sapat na yon at pwede na siyang issue ng original. So, i-reconstitute na yung nawawala niyang titulo. Nung nagkaroon ng PD 1529, tinanggal itong administrative reconstitution sa Section 110. Yung binanggit mo kanina, Attorney George, sa Section 110 ng PD 1529, tinanggal ang administrative reconstitution. So pag mag-reconstitute ka ngayon, noon pala ng titulo after 1978, kailangan kang magpunta sa korte. Kaya maganda ang kita ng mga abogado noon dahil lahat ng honors duplicate na nawawala, lahat ng original certificate na nawawala, kahit ang may kasalanan nito ay itong kasalaulaan ng mga Registry of Deeds, kailangan yung may-ari ang magpapile ng isang judicial petition. So, nung nagkaroon ng 6732, ay pinayagan muli ng pamahalaan sa pamamagitan ng pagka-amyenda ng Section 110 ng PD 1529, pinayagan muli ang administrative reconstitution sa ilang mga kondisyon. Ang isa dito, kapag nasunog o nagkaroon ng substantial loss or destruction of land titles sa isang registry. Ibig sabihin, nagkaroon ng sunog, nagkaroon ng baha. Siguro kasama na rin natin ang lindol, dilubyo. Yung COVID, hindi kasama yan, hindi force majeure din yan, pero kailangan nawasak itong Registry of Deeds. At kailangan ang mga nasirong titulo, kailangan mga higit sa 10% ay kailangan at least 10%.
So kung ang nasira lang, halimbawa, nagkaroon ng infestation dyan, ang nasira lang 5%, hindi pwedeng administrative reconstitution. Kailangan at least 10% ang nawasak na titulo. So malas mo pag halimbawa 9.9% lang ang nawasak na titulo, magju-judicial ka, hindi pwede yung administrative. At kailangan ang bilang ng nawala o nasirang titulo ay kailangan ay humigit kumulang mga 500 titulo ang dapat na nasira. Kapag ganitong klase yung devastation, yung devastation sa Registry of Deeds, baha, lindol, sunog, 10%, 500, pwedeng administrative reconstitution. Attorney George, sa administrative reconstitution, ang pinapakita mo lang din yung honest duplicate mo. Pagka pinakita mo yung honest duplicate mo, pwede ka na. Pagkatapos may mga tax declaration, pwede mo pang ikaw na nga magpaliwanag dito, Attorney George, yung proseso ng administrative reconstitution na to. Ayan. Oo. Medyo mahaba ang mga kailangan na makita, madami. Ha? Ang LRA ay yung Land Registration Authority ay naglabas ng Circular Number 13 noong July 26, 1989 na kung saan nakasaad ang mga hakbang para sa administrative reconstitution. Batay sa Republic Act 6732 na nabanggit mo kanina, Attorney Erwin. Sinasabi dito na ang nilalaman ng petition for administrative reconstitution ay ang mga sumusunod. Una, buong pangalan, syempre, at saka tirahan at iba pang personal na impormasyon ng petitioner. Yan, ha? Pangalawa, ang interes ng petitioner sa titulo ng lupa. Pangatlo, ang title number ng titulong kung alin ang i-reconstitute na titulo. Tapos, kasama din sa petition ang tatlong klaro at nababasang photocopy ng owners o co-owners duplicate copy ng titulo at ang affidavit ng rehistradong may-ari ng titulo na nagsasabing wala pang instrumento o dokumento ukol sa pagmamay-ari ng lupa na naipresenta para mairehistro o kung meron man ay pending pa ito. Pangalawa, walang pagbubura o pagbabago sa ipinresentang owners or co-owners duplicate copy. Pangatlo, ang titulo ay hindi sumasailalim sa isang kaso o litigasyon o investigasyon, mapa-administratibo man o judicial. Hindi kine-question ang genuineness o ang pagiging totoo nito o ang pagkaka-issue nito. Ibig sabihin, walang pending na usapin tungkol sa titulong yan. At syempre, dapat in full force or effect ang titulo sa panahong ito ay nawawala o nasira. Ibig sabihin, hindi dapat ito kanselado. Ito dapat ay covered ng tax declaration sa assessor's office. Siyempre, nakalagay naman po doon sa tax declaration na ang title number, kaya makikita natin. At ang panghuli, dapat bayad lahat po ng mga real estate taxes o at least 2 taon bago ang pag-file sa petition for administrative reconstitution. So medyo marami po kailangang isama doon sa petition. At kung ang petition ay base sa duplicate na kopya ng co-owner o napagsanlaan, kailangan na ilagay ng petitioner in addition to sa mga contents na mention kanina na ang owner's duplicate copy ng titulo ay nawawala, nasira at ang rason o ang dahilan kung paano ito nawala o nasira. Yan ay kung co-owners copy ang gagamitin. Ang petition pong ito ay maaring i-file ng rehistradong may-ari o ibang taong may interes sa property sa concerned Registry of Deeds. Yung pong Registry of Deeds na sumasaklaw doon sa lupa. Ayan. Pagkatapos po, ipapadala po ito ng RD. Yung petition po ninyo at inyong mga dokumento, yung mga supporting documents at kasama po ang kanilang mga komento kung meron man doon sa reconstituting officer. Yan. Ang order po ng reconstitution na inirekomenda ng reconstituting officer ay maaaring review, baguhin o i-reversa ng LRA kapag merong appeal sa order of reconstitution.
So kahit na po administratibo, medyo mahaba po ang proseso. Pero madali lang naman po yan. Kailangan nyo lamang po ipaliwanag at ipakita na karapat-dapat po na i-reconstitute at wala pong pagtatagong nangyayari doon sa nawawalang kopya. Ayan, importanteng tanong, Attorney Erwin, para sa mga kababayan natin nagtatanong. Ano sa tingin mo ang estimate ng babayaran ng isang may-ari ng lupa sa abogado para sa proseso ng judicial reconstitution at administrative reconstitution na rin? May ballpark figure ka ba, sir? Ayan, Atty. George, alam mo naman, itong kapag ka nagkaroon na ng kaso, nag-file na yung mga petition na yan sa korte, talagang medyo kailangan gumasta na yung landowner dyan, o yung registered owner. Kaya nakakalungkot dahil hindi naman niya kasalanan ng pagkawala o pagkawasak nito original certificate of title na to sa vault, siya pa ang magbabayad. Pero kailangan nating harapin ito. Una, pagka judicial reconstitution, talagang medyo mahal yan. Kasi kailangan mag-file ka ng petition, meron pa yung mga publication sa official gazette, napakadaming trabaho niyan. Yung jurisdictional hearing, mayroong mga presentation of evidence at lahat ng mga dokumento pwede mong ibitbitin sa korte, ibibitbit mo. Ang estimate natin dyan, pagka depende kasi yan sa value ng property at saka sa difficulty ng problema, kung meron ka bang owner's duplicate o wala kang owner's duplicate, pwede natin ilagay sa range dyan, pwede mga 250,000 yan hanggang pwede hanggang 1 million siguro yan. Depende kasi kung nasaan ka, kung nasa Maynila ba yan, nasa Makati ba yung nawawala na yan, nasa Bukidnon ba yan o sa mumurahing lugar. So depende, pero sa trabaho, sa tingin ko dito, hindi bababa ng mga 250,000 itong isang petition na to bago matapos. Itong administrative naman, pwedeng walang bayad dito Kasi dito sa administrative reconstitution, talagang napakadami yung mga nawala ng original certificate of title. Madami kayo, kasi buong registry nasunog dito. Ang objective dito ay mapabilis talaga yung pagpapa-issue nitong mga nawawalan ito. Kaya nung PD 1529, doon tinanggal nila ito nung Section 110. Pagkatapos nasunog itong registry ng Quezon City, talagang nasyak itong mga abogado dahil hindi nila alam kung paano nila isa-isahin yung libo-libong titulo ang nawasa. Kaya ginawa uli nila yung batas na yan for administrative reconstitution. Kasi sa administrative reconstitution, yung reconstitution officer na yan, ino-notify lahat ng mga tao diyan. Te-text kayo nito mapupuntahin kayo nito at may mga ready forms diyan So pwedeng itong walang abogado at kayo lang ang nag-file nito. Dahil ang kailangan nyo lang ibigay dito sa administrative yung kopya ng inyong tax declaration, yung binanggit mo, Atty. George. At pag ipinile mo yon, pwede yan, nakadesign yan para sa walang abogado. Kaya ito, maaaring walang bayad kung medyo magaling ka, kaya mo namang i-manage mag-isa yan, madali lang, simple. Pero halimbawa, talagang busy ka at kumuha ka pa rin ng siguro, yung tiyuhin mo siguro, ang pinaglakad mo sa LRA, pinagdala mo ng mga pamilyandahin mo na lang sa Jollibee ito, Pero pagka kumuha ka ng abogado pa rin sa administrative reconstitution, ay talagang magbabayad ka pa rin. Pero hindi naman siguro gaano kamahalan to dahil administrative na. Atty. George, napasarap na naman ang kwentuhan natin. Talaga nga naman kapag kalupa ang kwentuhan, ganadong-ganado tayo. Kaya nga lang, kailangan na nating magpaalam at sumenyas na naman ang ating direktor. Kinakat na tayo. Kakati na tayo dito sa ere. Kaya sa inyo po, mga katoto, mga taga-subaybay namin, maraming salamat sa inyong pagsubaybay at sa susunod, abangan ninyo yung next episode namin tungkol naman ito sa mga okupasyon sa forest land, kasi marami nagtatanong, pwede ba daw tituluhan yung mga forest land sa amin, Ito pong muli si Atty. Edwin Tiamson at nagpapasalamat sa inyo at sa inyong panonood ng Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom.
Ayan. At ito naman po si Attorney George Katigbak na kasama ni Attorney Erwin na naghandog sa inyo ng isa na namang episode ng Usapang Lupa. Pero bago po tayo mag-pause, sana po ay inyong pakilike ang aming FB page. At bukod po sa FB page, pwede rin niyo pong bisitahin ang YouTube channel ng FEF. Doon po sana kayong mag-like, subscribe niyo at pindutin po yung bell button. At kung kayo ay mahilig sa Spotify, bisitahin niyo rin po doon ang FEF sa Spotify. So hanggang sa muli po, kayo po sana ay mag-ingat, sana po mabakunahan na tayong lahat sa lalong madaling panahon. Stay safe!